Hello everyone! Welcome back to my channel, Lucita Tapolco channel. Today, meron naman akong bagong recipe. This is Arabic recipe. Kaya guys, samahan nyo ako. Ito tuturo ko sa inyo. Ito yung mga ingredients ng aking lulutuin ngayon. We called it marag chicken, Arabic recipe. At saka ito ng mga ingredients guys. Chicken with bones, rice, ginger or loya, garlic, chopped onions, tomato strips, chopped coriander leaves, mint leaves, potato cubes, fried potato cubes, and these are all the spices: turmeric, black pepper, curry powder, and baharat. We called it mixed spices. This one, the seeds is whole, and cinnamon stick, and black pepper leaves. These are all the ingredients guys. So start. Then guys, ilagay na yung oil, tapos nalagay na rin yung ginger, yung loya, tapos ayun, ilalagay na yung garlic. Yan. Hintayin natin guys sa maging little brown. Sige, halo na ng halo. Yun. Lagay natin yung onions. Yan na. Halo din natin yan. Until become little brown. So guys, kung bago pa kayo sa aking YouTube channel, paki-subscribe, paki-like, paki-comment, at pwede paki-share. At please, paki-click ng notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. Thank you sa panonood guys, pero hindi pa yan tapos. Wait lang natin yung onions na maging little brown. Ngayon guys, ilagay na natin yung mga spices. Yan mga sinabi ko kanina, mga spices. Ilagay na natin. Yan. Tapos haluin natin. Ilagay natin yung tomato strips. Haluin lang ng haluin hanggang sa madurog siya. At maging watery na. Guys, ngayon nilagay na natin yung coriander leaves. Tapos haluin na naman natin. Tapos lagay na natin yung ating chicken. Yan guys, dapat yung chicken matagal haluin para maging masarap. Diba? Pag nahalo siya ng maigi,
taste. For good taste. So guys, halo lang ng halo. Guys, ito na, ibabuhusan na natin ng tubig. Lagyan na natin ng tubig. Yan. Hanggat na maluto yung chicken. Yan. Saluin. Lagyan natin ng salt ngayon. Yan. Tapos saluin. Yan ang ating chicken biryani. Hintayin na lang natin guys na maluto na yung chicken. Lalagay na natin yung bigas maya-maya na. Guys, ngayon ibuhusan natin yung lalagyan na natin ng mint at saka yung fried potato cubes. Lagay na natin, tapos maya-maya ilalagay na natin yung rice. Hintayin na lang natin na maluto yung chicken sandali. So, ilagay na natin yung rice. Tapos, ayan na guys. Yun na yung ating chicken biryani. Yan na guys. Chicken biryani. Ayan, hintayin na lang natin maluto yung bigas. Tapos na yan guys. Kaya guys, thank you so much for watching.